Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, napakabilis po ng takbo ng panahon. Isang taon na pala akong nakikinig sa kumikinang na tambalan. Oo, diba? Grabe. Una gusto ko lang batiin ng happy first... Oy, sinasabi pa ba yung first pag nag-anniversary ko na? Hindi na. Happy anniversary na lang. Ayan, happy anniversary. Happy anniversary. Ayan. Sa 20 couples na pinakasal ng tambalan last year. Ayan. Para sa aming Hey Kasala Na. Yun. Isang taon na pala yung nakalipas sa happy anniversary po. Actually, una kong nakita sa post ni Ren na asawa mo. Hala, parang 1 year na. Isang taon na pala. 1 year na po simula nung nag-celebrate yung tambalan ng 20th anniversary on radio. So, ibig sabihin na a few days later is 1 year na pala simula nung naghiwalay kami ni Chris Chuper. Alam mo, yung isa sa mga realizations ko dyan ay totoo talaga na what doesn't kill you makes you stronger. Tama. Yan, totoo yan. May mga bagay, may mga pinagdadaanan tayo, mga challenges in life na at the moment or ATM, parang feeling natin, ikamamatay natin. Ayan, looking back, ano bang mga emosyon ng lumilipad sa isang Nicole Ayala nung that time? Na yun, talagang, sabi ko nga sa'yo, yung paghiwalay sa akin ni Chuper, parang feeling ko talaga, jowa ko yung humiwalay sa akin. Parang may isang parte ng katawan ko na nawala. Parang feeling ko, nabawasan ako ng isang kidney. Na parang feeling ko, hindi ko alam kung kailan ako makaka-move on. Na sa palagay ko, parang matatagalan ng mga ilang buwan. Yung mga ganon. Saka very dramatic pa kasi nag-celebrate pa kayo. Correct. At wala po kaming kaalam. Totoo. Na pagkatapos nun, few days later, October 1, ang lolo mo magpapile ng candidacy. Kaya alam mo kanina, ka-message ko si Miss Sindel. Siya yung may-ari ng Shotgun mobile bar na nag-sponsor nung kasi pinost ko kanina yung reception nung Hey Kasala Na. Dami nating picture, ang dami nating picture tsaka video na nagsha-shot tayo. Alam mo naman, mga manghinginom yung Tagalab Radio. Nakakaloka. Minessage ko siya kanina, nagsusorry ako sa kanya. Sabi niya, by the way, lagi daw siya nakikinig sa kumikinang na tambalan. Sabi ko, alam mo, gusto ko lang mag-apologize kasi hindi ko talaga nabigyan ng proper moment lahat ng mga nag-sponsor nung event. Sabi ko, kasi paano? Kasi paano? Kasi celebrate lang namin ang anniversary namin 20 years. After few days, malaman ko, aalis si kuya. So, hindi ko siya talaga na-post na maayos. So, 1 year later, saka ko lang na-post yung wedding, saka ko lang na-post yung reception, yung ganyan. So, sabi ko sa kanya, pasensya ka na, hindi kita nabigyan ng moment. So, to Shotgun mobile bar. Ayan, Shotgun. Looking forward sa susunod na celebration kung saan lalasingin mo ulit ang mga DJs ng Love Radio. Salamat, Shotgun. So, ang isa sa mga realizations ko nung pinost ko siya kahapon is that hindi talaga forever
ang mga sitwasyon. Aha. Yan. So kung, halimbawa, ikaw kabisyo, meron kang pinagdadaanan na matindi ngayon, huwag kang mag-alala kasi hindi forever yan. Tama. Mahirap lang talagang isipin at hindi papasok sa isip mo yung huwag kang mag-alala kasi nakakaalala kung ano man yung sitwasyon na meron ka. Pero lilipas din yan. Tama. Lilipas din yan. Katulad ng lahat ng marami mga problema na dinaanan mo, kabisyo, di ba? Hindi ba't nung panahon na yon parang feeling mo hindi matatapos yung luha mo? Parang feeling mo hindi mauubos yung sama ng loob mo. Pero eventually, in time, naubos din, natapos, napalitan ng bago. At Ganun talaga. After mangyari yung mga hindi magagandang pangyayari sa buhay mo, looking forward, pag binalikan mo, na doon mo nakikita along the way na parang ni-reinvent din yung buhay mo, may mga pangyayari na for the good na rin din pala. May mga pero during that time hindi mo maiisip. Hindi mo talaga maiisip. Kasi parang katulad yan, Jegs, nang nadapa ako sa hagdan, tas sasabihin mo sa akin, okay lang kahit sugatan ako. That time, hindi mo talaga maiisip na okay lang yan kasi hindi talaga okay. Pero dadating ang panahon, magiging okay ka din. Yeah. Yun lang siguro yung isa sa mga key takeaway is that akala mo lang hindi ka na magiging okay kahit kailan, pero hold on, laban lang, magiging okay ka din, 'di ba? At isa din sa ako lagi kong sinasabi na ito talaga tumatak sa akin na sinabi ng dati nating boss na sinasabi niya, change can happen anytime. Anytime. So dapat handa tayo. Oo. Ngayon kung hindi ka pa handa sa ngayon, 'di ba? Normal din naman 'yon. Kasi ang change talaga nakakagulantang talaga eh. Correct. Pero dadating din ang panahon. Makaka-adjust ka din. Ayan, kaya dapat din inihahanda natin yung mga sarili natin na hindi permanente yung mga bagay-bagay sa buhay. Kaya huwag tayong masyadong ma-hook sa isang bagay. Correct. Kasi yun ang problema natin pag masyado nating itinodo lahat-lahat. Pag nawala yung isang bagay, parang hindi na tayo makagalaw. Nahihirapan na tayo. So, dapat, again, tandaan po kalmahan natin. mo lang. Oo. Simplihan mo lang, kalmahan mo lang, wag mo masyadong hindi naman natin sinasabing wag mo itodo, pero lagi lang natin tatandaan na wala talagang forever. Mahirap talagang tanggapin yun na walang forever. Alam mo, madali siyang sabihin, Jegs, kung ang pinag-uusapan natin dito trabaho lang o kaya gamit. Pero pag ang pinag-uusapan natin buhay ng tao, hirap niyang tanggapin. Naalala ko, meron akong isang napakinggan na homily ng isang pare na sabi ng pare na masyado tayong attached sa ating mga anak. Sabi niya, dapat nating tanggapin na posible talaga na yung mga anak na yan mawala sa atin anytime. Ang sakit pakinggan para sa nanay. Alam mo yun, parang paano mo tatanggapin yun, diba? Hindi lang sa nanay, kundi sa tatay. Pero yun talaga yung masaklap na katotohanan na wala talagang forever. Kaya I would say din naman na kung may problema ka, I always say this kung may problema ka, huwag ka mag-alala, lilipas din yan. Malalagpasan mo yan. Tama. Pero kung meron ka rin may ine-enjoy ka ngayon, di ba, namnamin mo din. Yes. Like time with your kids, your job, your career, yung cellphone mo, kasi hindi mo masasabi, huling gamit mo na pala kasi nanakawin pala mamaya. Di ba? I mean, kung ano man yung meron tayo at the moment, i-appreciate din natin ng bongga kasi hindi natin alam kung hanggang kailan. Wala kasing permanente sa buhay natin Kumbaga, nothing is certain in life except death, tsaka yung mga taxes na binabayaran natin Ang na sakit. napupunta sa I mean, yung katiyakan na mamamatay tayo, hindi natin alam kung kailan. Katiyakan din na nagbabayad tayo ng buwis. May trabaho ka man o wala, bumibili ka, nagbabayad ka ng buwis. Ganyan. So, yun yung mga certain. Yung mga certain. Pero all the rest, uncertain yan yan. Hanggang kailan ang buhay mo, hanggang kailan ang trabaho mo, hanggang kailan ang wala, uncertain talaga. Yung kabit mo. Ayan, diba? At saka siguro isa pang realization ko na hindi naman siya bago and isang pagpapaalala lang sa lahat na ang bilis talaga ng takbo ng panahon. Ito lang po is looking back kasi parang 1 year na pala yung wala ba tayo sa ere? Oo. Wala ba tayo sa ere? Oo. Wala yata tayo sa ere. Ayun, ay problema na nila yun, hindi natin. Hindi natin problema. Basta tayo mag-usap lang tayo. Tama.
Pwede tuloy-tuloy naman sa social media tayo. Oo, sa social media. Kaya pala pag tumatawag kasi yung asawa ko, at Oo. pag may tumatawag si Sir Ivan, ibig sabihin, nawawala tayo. Doon yun sa transmitter. Oo. O yan, tayo, tuloy-tuloy lang. Dito po mga kabisyo, online. Laban. Oo. Yan. Ano yung sinasabi namin na, nasabi mo na 1 year na pala. Oo, 1 year na pala. So, we're looking back na Ang bilis parang lang. ang bilis. Ang bilis lang. Sobrang bilis. Ganun po kabilis yung panahon. And with that 1 year, ang dami din nangyari sa'yo. Personally. Oo, ang dami. Kaya nga, Lord! Pero sa gitna ng mga nangyari, alam mo, nandun si Lord. Kaya nga, Diba? actually, nandun naman si Lord. Nagmamasid, nag-aabang, at laging nandyan. Correct. Diba? Nakagabay. Ayan. Nakagabay, diba? At nagsasabing, sige, pampalakas. Eto, problema. Alam mo, Lord, gusto ko lang sabihin sa'yo na pampalakas din yung mga blessings. Sabi ni Lord, wait ka lang, inahanda na kita, baka hindi mo kayanin. Correct, buhusan kita, hindi mo kayanin, may sakit ka pa. Tama. Baka hindi pa tayo prepared sa sa pagpapanalo sa loto. It will come in time. Ayan. Nakakaloka ng bonggang-bongga. Ayan, no. But anyways, dun sa lahat ng mga kabisya natin na may again na katulad ng kanina pa namin sinasabi, no? May pinagdadaanan, don't you worry. Correct. Oo. Kaya nga, pinagdadaanan everything will be okay. Oo. Ang katotohanan lang talaga, Jegs, aminin na natin, mas madaling i-trust si God pag maraming magagandang bagay na nangyayari. Correct, oo. Diba? Huwag tayo masyadong yung tiwala natin sa Ikaw nagika-inche ka. Huwag tayo masyado. Masyado matiwara sa Huwag ka masyado. Masyado tiwara sa tao kasi minsan tao, medyo rokohin ka. Tao nakaka-disappoint. Oo. Dahil ating Panginoon, Oo. hindi ka maririnig-disappoint. Eto ilang beses mo na bang sinabi sa sarili mo na hindi ko na talaga kaya, this is it. Pero Dito na lang. Pero umabot ka ngayon, 87 days before Christmas. Correct. At Diba? patawa-tawa pa. Sa tingin mo, hindi ako aabutin ng summer, pero Oo. hanggang ngayon nandito ka pa rin. Totoo. Kaya nga minsan sinasabi natin na tayo yung nagbibigay ng hangganan sa ating kakayanan. Oo. Pero hindi naman talaga tayo ang may akdanan lahat. Correct. Oo. Diba? So, relax ka lang. Everything will be okay. Ayan, hindi po natin hawak yung mga nangyayari sa paligid natin. Kaya, laban lang talaga. Laban lang and enjoy each day Oo. na binibigay po sa atin ni Lord. Kasi 'di ba hindi natin namalayan lahat. Matatapos na ang September. Grabe. Imagine mo, 29 na tayo ngayon at 30 na bukas. October na sa Wednesday. Ala. Diba? Apakabilis. Kumusta na po yung mga pangako na mag-iipon? Kumusta na po ang New Year's resolution na promise magda-diet na ako? Diba? Tingnan mo. Yung magpapawas ng timbang. Correct. Diba sobrang lagi nating sinasabi, next week na lang, magda-diet ako, bukas na lang. Hindi natin namalayan lahat mga kabisyo. Matatapos na po ang September. Ayan. Kung saan magsisimula ka ng diet, simula na naman season na ng kainan. Totoo yan. Uy, meron ako na nabasa na meme, pakiusap ni Jose Marichan. Baka naman daw pwedeng pansinin na daw natin siya. Oo. Kasi hindi natin siya masyadong Lumubog napansin. Lumubog na siya kasama ng mga ghost project tsaka ng mga flood control. Oo. Pansinin naman daw natin siya. Hayaan mo na I-post nyo naman si Jose Marichan. post nyo naman. Ramdamin pa rin natin ang spirit ng Christmas, mga kabisyo. Diba? Kailan kayo usually nagkakabit na ng mga Christmas decors? So, nagka-Christmas decors pa ba kayo? Parang sa amin kasi, Hindi na masyado. Hindi na Uy, may masyado. baby na kayo. Dapat laging meron. Kaya ngayon nga, medyo nag-uusap-usap kami. Mag-aano ba tayo? Oo, mag-Christmas lights man Oo, lang. yun. So kasi the past, kasi Hindi masyado. Hindi naman namin nai-enjoy kasi alam ba, sa bahay parang wala ka naman palagi. At saka pag wala kasing bata, Oo, yun. alam naman natin yung Christmas tree, pang ano yan eh. Usually pang bata, Ayan, gusto oo. natin kapag nandyan yung mga gifts, Correct. ganon. O dahil meron kayong baby Riley, Ayan, pag-isipan namin. pag-isipan ninyo, di ba? Oo, ayan. Wag kayo nanay ko, September 1 pa lang. Oo, nakakabit na yan lahat. Ganon siya ka-excited at ganon kahaba ang
Christmas dito sa Pinas. Kaya dun sa nabasa ko talagang meme kanina, ayan, nakikiusap si Jose Marichan. Yan. Ayan. Nakikiusap din tayo na maging okay na din ang mga pag-uusap tungkol sa mga hearing. Ay, naku, mukhang mahaba-habang usapan, no? lalong lumalala, Ay, tumitindi. nakakaloka. Kasi may mga nagbitiw na. Ay nako, pagdasalan po natin yan mga kabisyo, walang forever. Inumpisa natin na yan ang topic, Oo. di ba? Walang forever. Before Ayan. we all know it, ayos ng lahat. Correct. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!